Update, pinakamalalaki at pinakasariwang mga balitang kilala at TWIC News and Information Center ihahatid sa inyo sa oras na ito. Narito na ang inyong tagapagbalita. Magandang gabi, ako po si Abby Malanday. At narito na ang headlines para sa news update ngayong September 19, 2022, araw ng Lunes. News update! Pangulong Bongbong Marcos, mainit na sinalubong ng mga Pilipino sa Estados Unidos. Halos kalahating porsyento ng mga Pilipino naniniwalang bubuti ang kanilang pamumuhay sa susunod na isang taon. SIM card registration bill, pasado na sa ikatlo at huling pagbasa ng Kamara. Malaking bawas presyo sa produktong petrolyo aarangkada na bukas. Mahigit 1,000 government employees na serbisyuhan ng libreng sakay sa mga tren. Balita sa Ibayong Dagat, 7 patay sa landslide sa Minahan sa Indonesia. At balitang pampalakasan ng Spain na sungkit ang 6 na kampiyonato sa FIBA Eurobasket. News update! At para sa detalye na ating mga balita, mainit na sinalubong ng Filipino community sa New Jersey Performing Arts Center si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Ito ang unang aktibidad ng punong ehekutibo kung saan pinaunlakan din ito ang mga Pilipinong humingi ng autograph sa kanya. Sa kanyang talumpati, hinimok ng Pangulo ang mga Pilipino na suportahan ang turismo at mag-invest sa Pilipinas. Pinasalamatan din ito ang isang Pinoy sa US dahil sa remittances na ipinasok ng mga ito sa bansa na malaking tulong sa ekonomiya. Kinilala rin ng punong ehekutibo ang kabayanihan ng medical frontliners sa gitna ng COVID-19 pandemic. Gayun din ang kontribusyon at sakripisyo ng mga guro, emergency response at reservist employees. Maraming salamat sa inyo sa lahat ng ginagawa ninyo. Maraming salamat sa inyong remittance na ginagawa na para pagtulong sa amin at ating ekonomiya. Maraming salamat sa lahat ng ginagawa ninyo para pagandahin ang reputasyon ng Pilipino at ng Pilipinas dito sa Amerika at sa buong mundo. Maraming salamat sa inyo sa iyong tuluyang. Kahit na kayo'y napalayo na at nasa ibang bansa, ay hindi nyo kinakalimutan ng Pilipinas at hindi nawawala ang init ng inyong pagmamahal sa ating bansa. Yan ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. News update! Halos kalahati o 46% naman ng mga Pilipino ang naniniwalang bubuti ang kalidad ng kanilang pumumuhay sa susunod na 12 buwan. Batay isa sa second quarter ng 2022 Social Weather Stations Survey, kung saan 40% ang nagsabing hindi magbabago ang kanilang buhay, habang 4% ang nagsabing lalala pa ito. Munsod nito na itala ang net personal optimism score na positive 42 na itinuturing na excellent ng SWS. Nabatid na mas mataas ng 3 puntos ang June 2022 personal optimism score kumpara sa positive 39 noong April 2022. Tumaas ang net personal optimism sa lahat ng lugar maliban sa Metro Manila. Isinagawa ang naturang survey mula June 26 hanggang 29 sa pamamagitan ng face-to-face interview sa 1,500 Filipino adults sa buong bansa. Siniguro naman ni Department of the Interior and Local Government o DALG at Philippine National Police o PNP na tutuntunin nila ang lahat ng nasa likod ng illegal na operasyon ng Philippine Offshore Gaming Operators o POGO sa bansa. Ito ang giniit ni DALG Secretary Benhar Abalos Jr. matapos ipasara ang Lucky 9 South Outsourcing Incorporated facility sa Pampanga na sangkot sa human trafficking ng mga dayuhang Chinese. Dagdag pa ni Abalos, may mga pinaghahanap pa ang pulisya para panagutin sa nasabing kaso. Sa ginawang pagsalakay ng otoridad sa kumpanya, ay inabutan ng 40 Chinese nationals at 200 iba pang nasa hotel na karamihan ay pawang hindi dokumentado at walang mga passport. Tiniyak din ng kalihim na isa sa ilalim silang lahat sa documentation ng Bureau of Immigration o BI para hindi na ito makapagbiktima. Kasabay nito, nakiusap si Abalos sa publiko na makipagtulungan sa PNP upang matuldukan ang ganitong uri ng kriminalidad.
Isinusulong naman ang DepEd na tanggalin ang mga administrative tasks sa mga guro upang makapag-focus sa mga ito sa pagtuturo. Kabilang sa mga tatanggaling administrative tasks ay ang mga paperwork at paghahanda ng visual aids at learning materials na kadalas ang umuubos sa oras ng mga guro. Imbes na isama sa working tasks sa mga guro, balak ng DepEd na ibigay sa mga non-teaching personnel ang gawain. Nagsagawa naman ng joint press conference ang Office of the Vice President at DepEd kung saan natalakay ang iba't ibang isyo na kinakaharap ng sektor ng edukasyon. Kasama sa mga natalakay ang pagbabawas ng workload sa mga guro, sexual harassment cases, classroom shortage at 2023 budget proposal update. At samantala sa oras po na 9:55 ng gabi, lumabas tayo ng himpilan. DWIZ Patrol Report. SIM card registration bill lusot na sa ikatlo at huling pagbasa ng Kamara. Ang detalye ng balitang yan, ihati ni Patrol 11 Tina Nolasco. Pasado na sa ikatlo at huling pagbasa ng Kamara ang House Bill No. 14 o SIM card registration bill na layuning imandato ang pagpaparehistro sa postpaid at prepaid SIM card sa bansa upang mabawasan ang krimen o scam gamit ang SIM card sa gitna ng paglaganap ng tech scam. Sa botong 250 na yes, 6 na no at isang abstain, tuluyan na ngang nakalusot sa Kamara ang nasabing panukala ngayong araw kung saan natasan ang bawat public telecommunications entity o PTE o yung mga otorisadong nagbebenta na pasagutan sa isang SIM card subscriber ang isang form na nakasaad na siya mismo ang taong gagamit nito, dayuhan o Pilipino man. Ang mga opisyal ng PTE na mapatutunay ang lalabag ay mananagot at pagmumultahin ng hanggang 300,000 pesos para sa unang paglabag, 500,000 pesos para sa ikalawang paglabag at hanggang 1,000,000 piso para sa ikatlo at anumang paglabag. Kung empleyado naman ang kaugnay na ahensya ng gobyerno ang mapatutunayang lalabag, ito ay tatanggalin sa serbisyo at pagmumultahin. Suspindi naman ang operasyon at pagmumultahin ng 5,000 hanggang 50,000 piso ang mga otorisadong seller na mapatutunayang lalabag. Sakaling tuluyang may sasabatas ang mga SIM card na gamit o ibinibenta ngayon ay kailangan na rin iparehistro. Kaugnay ito, kabinang sa mga mambabatas na nagpahayag ng pagtutol sa panukalang batas ay ang grupo pong makabayan kung saan iginiit ng mga ito na labag o lalabag sa data privacy ang nasabing panukala. Ito si Patrol 11, Tina Rosco, nag-uulat para sa Himpilang May Todong Lakas, DWIZ. News update. At samantala, ang CBCP umaasa na maisusulong ang spirituality of stewardship sa bawat Pilipino. Ang detalye ng balitang yan, ihati ni Patrol 5, Aya Yupanko. Umaasa si Taytay Palawan Bishop Broderick Pabilio, Chairman ng Catholic Bishops Conference of the Philippines, Office of the Stewardship, na maisulong ang spirituality of stewardship sa bawat nilalang o individual. Sinabi ng obispo na dapat matuto ang bawat isa na pahalagahan, pangalagaan at ibahagi ang bawat biyayang binibigay ng Diyos para sa kabutihan ng panlahat. Ang bansa, ayon kay Bishop Pabilio, ay pinagkalooban ng maraming likas at material na yaman, ngunit iilan lamang ang nakikinabang dito dahil sa katiwalian at kasakiman. Ayon pa sa obispo, 80% ng mga Pilipino ang dumaranas ng kahirapan at gutom dahil sa kawalan ng hustisya at katiwalian. Marami ang mahihirap dahil pinagkaitan sila ng mga pagkakataon na mapabuti ang kanilang sarili, sinamantala at biktima sila ng hustisya, sinasamantala sila at biktima ng kawalang katarungan. Pinaalalahanan ni Bishop Pabilio ang mga mananampalataya na maglaan ng oras upang kumonekta sa Diyos upang palalimin ang kanilang relasyon sa kanya. Inibok din ito ang mga mananampalataya na maging higit na mahabagin sa mga mahihirap at nangangailangan. Ito sa Patrol No. 5 ay ipang katapulat, siyempre matawad ang lakas, DWIC. News update! At samantala sa iba pang detalye ng ating mga balita, asahan na bukas ang malaki ang bawas presyo sa diesel at kerosene. Batay sa abiso ng Filipina Shell Petroleum Corporation, Chevron Philippines Incorporated o Caltex at COL Philippines Incorporated, magkakaroon ng 4 pesos 45 centavos na rollback sa kada litro ng kerosene, habang 4 pesos 15 centavos na mansa diesel. Ipatutupad din ng clean fuel at Petrogas ang kapalehong price adjustment maliban sa kerosene. Samantala, wala namang magiging paggalaw sa presyo ng gasolina.
Papalo naman sa migit 1,000 ang naserbisyuhan ng libreng sakay ng Railways Lines kasabay ng selebrasyon ng Philippine Civil Service Anniversary. Ang naturang libreng sakay sa mga tren ng MRT3, LRT2 at Philippine National Railways ay bilang pasalamat sa lahat ng mga lingkod-bayan na tapat at buong dedikasyon na nag-aalay ng kanilang galing upang mapaglingkuran ang bansa. Kaninang alas 9 ng umaga ay nasa 661 na pasahero ng MRT3, 292 ng LRT at 104 sa PNR na ang nakinabang sa libreng sakay. News update. Balita sa ibang bansa. Itong individual ang nasawi habang tinatayang nasa 20 kataong natabunan ng lupa sa naganap na landslide sa isang illegal na minahan sa West Kalimantan Province, Indonesia. Batay sa ulat, nangyari ang insidente matapos bumuhos ang malakas na ulan habang nagmimina ng gold ang mga biktima. Ayon sa mga otoridad, posibleng umabot ng 1 linggo ang rescue operation sa mga lugar upang mahanap ang iba pang survivors. At kung magpapatuloy nila ang mga pagulan ay kinakailangan itong itigil upang maiwasan ang landslides. Nabatid na karaniwan ang hindi lisensyadong pagmina sa naturang bansa kung saan ilang mga residente ang nagtutungo sa mga abandonadong lugar upang maghanap ng gold ore nang walang safety equipment. Sa sports! Nasungkit ng Spain ang gintong medalya sa FIBA Eurobasket laban sa France sa score na 88-76, ika-apat na European Championship na ito ng Spain sa loob ng 6 na taon. Nanguna sa panalo si Juanco Hernan Gomez na may 27 points, sinundan ni Willy Hernan Gomez na may 14 points. Hindi naman nakalaro sa Spain si Sergio Llull at NBA veteran na si Ricky Rubio dahil sa injuries. Sa ngayon, ang Spain ang kinikilalang reigning Basketball World Cup at Eurobasket champion. Update. At yan nga po mga balitang nakalat na aming himpilan ngayong oras na ito. Ako po si Abby Malanday para sa News Update. Muli, magandang gabi. Sumainyo ang mga balita sa News Update. Muling sasainyo ang 15 balitaan dito sa DWIZ 882, Lunes hanggang Biyernes. News Update.